laruan ng mga bata. Ibang taon na naman ito, bayan. Yan, last ito ang Bindoy. Bindoy pa rin. Bindoy. Boundary. Okay. So pag may isda na, Bindoy na yan. Bindoy na yan. Sus, palagyan nila ito ng ano, no? Ng light, no? Poste, no? Ganda kung gabi, no? Paggabi. Talagang amagin ito ng mga turista. Ayan, may red light tayo, red flag tayo. Sikat ba ning kuana sa una kay ngalan ang kuana. Alawihaw. Kane, alawihaw daw. Gani, beach. Pero pag marami ng beach, Mama na sa una, gambag-ambag. kasi yung beach yun mabuti lang, maayo kung bago lang, pero pag ano marami na hindi na napansin yung iba. Alam mo itong kalye na drive mo ngayon, parang parang Hawaii. Pumunta kami. Oh, dagat dito, bundok dito, Virgin Forest dito, Hawaii. Ang pumunta kami sa Maui. Ganitong terrain. Yung iba para daw bagyo. Pagdaanan na ng bagyo. So, may daanan pa pala kaming bayan papuntang Bindoy. Manuyod before Bindoy. Malaga pa. Uy. Uy. Ako, bawal. Uwi ang siya dito, wala ng problema. Si TV. Tibis, mahal pa rin siya ng mga tao. Kasi yung ning isa na alam ko yung sinong tumutumba sa akin, si BBM. Alam niya, Sino si BBM? yung president. Si Kwan. Ay, wala siyang magawa doon kung si BBM ang magkwan. Alam ko yung magtumba sa akin, si BBM. Kasi handid siya. Oo, kasi yung pa sa TV, Nayaran yan si Bato ni Tibes. Hindi na para na siyang naiiwan. Kasi kasinggalingan yung mga ni Tibes. Kanlaon, saan pagaling ito? Dumagiti pa? Yung lang yan ang iso. Ito yan galing. Paano tayo dito mag-iiti? Yan na yata kanlaon yan. Hindi, ang kanlaon pa north to. Hindi mo ni makita di. Hindi na natin makita yan. Yung lapit Parang ano yan, mabinay. Mabinay yan, we. Paliko Japon. Bina lang yung mga wala, may anak. Ako. Oo, no? Hindi, dyan po. Puro lang anak. Siwing lang. Pero sinamoy insik, wala po. May daw yan eh. Yan. Malapit naman dito yung sugar, pero mahal pa naman yung sugar namin dito. Dito kami bumaba, no? Diyan. Yan, no? Gasoline station, no? Saan ba tayo bumaba dyan? Diyan. Diyan gasolinahan. Itong nakuha na, tinuro. Matandaan gabi. Tinuro kasi ng papa mo yung Sa bundok na yan. Ang bundok na yan. Itong solar na sinasabi ng papa mo. Yan ang solar. Wala akong kamalay-malay. Nandito lang pala tayo sa binabaan natin. Diyan, pag ano. Diri. Saan naghintay si Edwin? Diri. Yan. Doon. Ito. Dito oh. Dito. Dapat Dito minto ang mga series, eh, di ba? Diri ang tagahulat. Dito siya. Diri siya. Oo. Nagtataka ako. Pero, diri judi ay mo. Nakita niyo. Paisitin. Kita kayo ni Edwin. Bumaba kayo. Oo. At saka kilala ko na rin yung papa mo. Nung pumunta kami rito, galing Dumaguete, sabi ko, sinundo kami nila Nunoy. Kako parang napakalayo papuntang Pero itong huli namin, punta namin, kako malayo ng Bindoy. 2 hours. Galing Dumaguete. Pero doon lang kayo. Iba kulot kayo. Malayo. So, bali, bais na ito. Papasok na ng bahay.
Barangay Tamiso ito. Tamiso. Oo, Tamiso. Ito ang sinasabi papa mo. Ayun pala kami ano. Yung mga nagamadyong doon, mga inchik. Laro man yan ng mga inchik, ang madyong. Diri sa mama sa Mary Mian kanupan. Naguyog kami yung upat Edwin. Balos Edwin madyong ka na ros papa nimo. Majong, basta kuan. Papa mo, kabalo magamadyong? Oo, kami. Sige, yung madyong ka. mama nimo o si Anan. O si Edwin. Pinitos mama nimo. Halika na Aida, madyong na tayo. Ako ay bilib ko ani niya. O siya pa yung... Pero magsina siya dungo. Pero bilib yung kung makaana. Sanay naman good siya. Maumara na ginabantayan niyo kung weekend Majong. para makamadyong walang pasok yung mga anak niyo eh. Si Wina, di man jud kabalo. Ito na yung Bay City. Jollibee. Kakag Jollibee. Ayos na ito. Ano. Dong. Jollibee ko na siya. Ano ba yung tagpiting? Magtatato pagbalik na lang o ano Saan? sa Sandbar muna. Saan ba muna tayo? Pagbalik na lang. Murag ari man Jollibee. itong asa tong agin tong okyot, ari sa. Sa Ukyot, be. Ay, di- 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 Magtanong ta kay og sa Kampuyo. Sa Kampuyo ang dato. Ay, okay ra diri sa dagang kita tagdang pambutod. Ari mo to agin. Katong lighthouse lang unta. Gusto ko lang makita ang view ba. Magtanong tayo kung saan. Kahit hindi na Sandbar. Ka sa pulis asa tagyo na makagi ba ta Sandbar ani. Mutan na tayo tamo. Dudong, kipoy dong, biya ba dong? Hindi naman guys, eskwela sa mama mo sa ano doon. Suman biya. Dili school ning mama ni. Siya diya na gani Sisi, ala Jesus. sa Madre. Muna ay Jollibee diya. Unya ra gunan Jollibee. Unya ra Ay ka si Halley. Sige na Good academy na. man ni. Diniya ra ta tong magpaniud tuwing ug nakabatay decision ba nga usukan. Katakagabi. It's me. Makita naman ang kuan sa mga Bihis kayo dong. Kay mga antara Jollibee French fries. french fries ay mga doon. Guwapulaga ng Sunbar ka punta kay kasi hanasan ko. Wing, hindi ka nang pauli niya suwina niya padadag mal. Brato naman dito ng mal. Hmm. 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 Busy ka dito. Traffic. Namin also dire. Pag uli din nakasuroy-suroy man din sila. Wala. Bakulod ang Iloilo lang. Nang magdirbi ba? Nya. Siya taon, ay tagaan na lang siya. Ako na, ikaw na tagiya ng manok. Yeah, siya tagaya. Ang amusta sila Edmond. Silang Idmon, silang Tusi. Hmm. Sila Tusi.
gago ning nagpus ako rin. Dili makuha tong mga cottage dito. Dili. Ay, gamay ka ako. Layo na kayo. Layo na dito. Mm. Okay naman niya. Okay, let's go back. Ito no, sandbar na to no. Mo tong cottage no. Oh, diingon gani itong kan. Ato mo sandbar ma'am. Naku ay dili na do magkuha sa picture. That is the sandbar cottage na daw. Na see right in the middle there. Katong sa tapo.